Hello guys, good afternoon sa ating lahat guys. Dito kami ngayon sa bukid guys. Ito si Tots Daan guys, dito sa ating buhay bukid guys. Yan. Pagkatapos ng simba guys, pilusit kami dito guys. Dito kami nagtanghalian ngayong alas 2 na guys. Late yung tanghalian namin dito guys. Ito yun guys. Kumain kami dito guys. Oh. Mukbang guys. With inihaw na isda. Sponsor of Mr. RC. Yang nakapula guys. Yan yung may-ari ng isda na gisog ba namin. Yan. Okay guys. Ito yung taga Holy Love family guys. Patapos magsimba, dito kami kumain ng tanghalian ng alas 2 ng hapon. Okay kayo. Okay kayo guys. Kahit late yung paniudto namin guys. Masaya pa rin kami guys. Yan. Kumain. Ito guys, nauna na itong kumain kaya una na busog guys. Okay kayo. Tara guys, oh. Yung mga kasama namin guys, simple lang dito guys. Oh, yan. Yummy! Yummy hotdog! Ay, wait ka! Wait. Guys! Hi! Hello! Ganito kami kasaya dito guys. Parang pamilya lang guys. Parang pamilya talaga. Guys, tingnan natin yung itsura ng ano natin guys. Pero hindi pa rin sila tapos. Okay kayo. O narako, nag-video na ko. Saksi mo ha? Mapreso ka. I am allowed. Video ako! Eh, mapreso ka! Mapreso mo. Natin may kabayan din eh. Nga ah. Binuwang, manay niya. Sige, preso. Pamreso ko dyan mo. Kaya igor mo na nga niya. Ang sige Gordon. Alam ni kay bay. Kuan sila bay, mukbangs. Oh. Extended ang kuan ba? Thanksgiving. Oh. Wow. Okay kayo. Ah. Ano sila? Guys. Wala sila so. Siyempre na kayo nilang live. Agoy! Mapreso ka! Imo kong gibidyohan! Agoy! Ang hungit! Ay. Mapreso ka! Atong nag-one cup. Nara oh. Kabo naman hayahan. Kabo dyan ito. Okay kayo. Video naman na. Video din eh. Gawa video din eh. Mapreso ka. Priso, tani ron. Kaya nag-video mata. Enjoy ko. Enjoy na si Lawrence. Okay, sulti rin. Okay, kasulti ni mo rin. Luya po ni mo eh. O di ka tao eh. Saksi mo! Okay kayo ni. Saksi mo na napay Barilison. Hiyotag no. Guys, napadre oh. Napadre sinugba. Oh. Napay duha. Okay kayo. Ala lang tirada na mo rin guys. Oh. Pagkatapos ng simba, pilusip, maniod to. Sugbang isda. Okay kayo, kaon. Alright. Guys, sarap talaga ng kain dito guys. Oh. Yan. Yan. Kub guys. Ito yung hinawanan namin. Yan, hinawanan yan. Hinawanan. Kub guys. Kub. Kaon! Hindi kayo. Yan guys, tapos na yung kumain guys. Nagpahinga na. Pagkatapos niyan, kaon na pinagutab. Pastor! Ala pa si Mike ba? Tag-aral naman gito mga itong bukid pag-buti ko. Ma'am! Naman kayo kay... Ma'am! Naman kayo kay kabayan ni ma'am. Ha? Wala kay kabayan. Mapriso ka ma'am! Anak ka na pabayra oh! Naratang sakti oh! Ano yung sakti? You are not allowed! Mapriso ka! Ano muna? Mapriso ka! Ganyan na pala siya, bawa siya, paro-paro ka ba? Sige ka, ang kamera niya, nagsisigidungag lang yung ibim. Ilangan ginaputngan man mo. Hey, kamalo ka guys. Kamarbin ni. Para dugay mahurot. Diha, dito tigi kuha. Wala din nakuha niya. Last man Grabe mo ta. Last man standing! May sariling hinawanan no? Hinawanan. Hello rin guys, simple lang kayo. Listen na ginawa. Ulat na sa Diyos! Ano guys, mga simple. Tapos na sila kumain guys. Yung mga binata natin guys. Yan. Saka pagkatapos kami dito guys, maglaro kami ng basketball dun sa baba guys oh.
Yan, nag-warm up na yung kalaban namin. Okay kayo.